guys, ito sila Papa, kasalukuyang nagbubuo ng Ikea. Station. Ito ang kalagayan ng mga watcher. Nabuo na nila yung isa. Ito palang nagagawa nila. Matrabaho pala siya. Kahit po. Tutuloy na lang namin sa sunod. So may part 2 ito. Love. Part 2. Pero si Love na lang. Yan. Na-enjoy niya mag-build ng mga furnitures, guys. Kahit ako nag-enjoy din.